So, paulan na naman yung hapon natin. Ayan, kakapal naman yung ulap. Ayan o, doon sa may banda ng bahay na. So, pinagpapawisan na tayo guys kasi yung exercise naman natin early every hapon. So, ayan, nag-iigib tayo. So, ngayon guys, habang nag-iigib, as usual, yun naman lagi yung kinabibisihan ko pag katapos kong pakainin yung mga alaga ko, especially yung mga biik ko dito. So ayan, kain na tayo ng hotcake. Sarap. Hotcake pala guys niya ni Ate Jenny. Barangay 1 pala sila guys, poblasyon ng Haro. So masarap siya guys. Hindi siya tawag nito. Hindi siya na anonsa. Yung lasa niya worth it sa price. Ibig sabihin hindi ka inanuhan sa pumuna tayo. So yung lasa niya guys ay masarap. Nakaubos na ako ng 3 habang nagpapahinga kumakain. Pangatlo na to guys. Mainit pa siya, kanina pa tong 2 in the afternoon, pero magpa 5 na. Pero kulob siya sa plastic kaya hindi pa lumamig. Pero masarap pa rin. Ito lang guys, yung kadalasan na nagpapasiya sa akin pag stress ako. Kumain ng mga gusto kong pagkain. Kahit pagod tayo guys. Yun lang. Masarap siya, parang ano siya sa milk. Tapos matamis-tamis.